Hindi lahat ng pataba ay pare-parehong epekto sa palay. Kaya naman, importanteng suriin at obserbahan ang palay para malaman natin kung tamang nutrisyon ang nakukuha nito. Alamin natin kung paano ito gawin. Ako po si Eduardo Policarpio, isang magsasaka mula sa Kabanatuan City. Paano nga ba ang tamang paggamit ng pataba upang masigurong may sapat na sustansya ang ating lupang sakahan? Pinupunaan ng mga pataba o fertilizer ang kulang na nutrisyon na mula sa lupa upang masigurong tutubo ng maganda at mabigay ng mataas na ani ang ating mga pananim. Kapag kulang ang sustansya, maaaring bumagal ang paglago ng ating mga pananim. O di kaya kaunti ang mga suwi at payat ang mga puno. Mas kaunti rin ang nabubuong butil sa bawat uhay. Karaniwan ding walang laman ang mga butil. Kapag nasobrahan sa nutrisyon, masyadong maberde ang palay at lumalambot ang puno at dahon. Kaya't mas madaling atakihin ng mga pesting kulisap at sakit at nagiging dapain. Paano ba ang tamang nutrient management? Maraming paraan sa tamang pagsusuri ng sustansya. Una, gumamit ng minus one element technique o MOET at ang kakabit nitong MOET app. Sa tulong nito, malalaman ang kulang na sustansya sa lupa at dami ng sustansyang kailangan para sa mimithing dami ng ani. 45 days bago ka magtanim, iset up mo ang iyong MOET. Meron iyong kasamang technique kit. Kukuha ka ng soil sample sa lupa mo at gagamitin mo ang kit para gumawa ng soil analysis. Pwede ka rin gumamit ng leaf color chart o LCC para masukat ang nitrogen o nitrohinong kailangan ng palay batay sa tingkad ng kulay ng dahon nito. Itatapat mo dito ang sample ng dahon mo. Kailangan mo ng 10 sample. Kapag sa index reading niya ay mas marami ang tumapat sa 2 pababa, kailangan mo nang maglagay ng pataba. Meron na rin leaf color chart app. Pipicturan mo na lang yung dahon, tapos magbibigay na siya ng rekomendasyon. Makatutulong din ang Rice Crop Manager, isang ICT-based platform na basihan ng pataba base sa sitwasyon ng bukid at ang nakaraang ani. Base sa mga sagot mo, maglalabas siya ng rekomendasyon kung anong kailangan ng bukid mo. Siguraduhin tama ang paglalagay ng fertilizer. Tandaan, make it right. Letrang E, alamin ang tamang nutrient element na kailangan ng iyong pananim. Letrang A, alamin ang tamang amount o dami ng fertilizer na ilalagay. Tandaan, parehong magkakaproblema kapag kulang o sobra ang iyong ilalagay. Letrang T, alamin ang tamang timing ng paglalagay ng fertilizer. Kailangang nakabase sa stage ng palay mo kung kailan ka maglalagay ng pataba. Halimbawa, ang nitrohino ay kailangan ng palay mula sa pagbulas hanggang sa paglalaman. Yun namang phosphorus ay sa pagsusuwi. Yung potassium, yung 30% naman nito ay kailangan prior sa kanyang paglilihi. Bago maglihi ang palay, kailangang nakuha na niya lahat ng nutrient na kailangan niya. Kung granular, inorganic fertilizer ang gamit mo, tiyaking maihahalo ito ng mabuti sa lupa para mas ma-absorb ang nutrients
at maiwasan ang pagsingaw nito. Siguraduhin 2 to 5 centimeters lang ang lalim ng tubig bago magsabog ng pataba. Base sa pag-aaral, mas mainam maglagay ng fertilizer makalipas ang alas 3 ng hapon kung saan mas malamig na ang panahon. Ito ay para maiwasan ang mabilis na pagsingaw ng nitrogen fertilizer. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay magiging epektibo ang paggamit mo ng fertilizer. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Philrice Text Center. Number 0917-111-7423. Maraming salamat po.